Hello mga katupay, welcome back muli sa ating YouTube channel mga katupay. At ako ngayon dito ngayon sa simbahan. At ikakasal yung pamangkin ko mga katupay sa side sa asawa ko. Siyempre mga katupay, papakita ko sa inyo ang mga decorate dito sa loob ng simbahan mga katupay. Yan mga katupay, dito sila mamaya maglalakad. Yung pamangkin ko at sa kanyang mapapangasawa mga katupay. Mga bulaklak sa gilid, maganda ang decoration mga katupay. Siyempre kasal mga katupay. Yan, at abangan na lang natin mamaya at ibabahagi ko sa inyo mga katupay. At siyempre shoutout sa lahat ng mga solid supporter ko at thank you sa lahat na walang sawang suporta. Unti-unti nang may nagdatingan mga katupay, mga ninong siguro ito mga katupay. Yan sila. Okay mga katupay, abangan natin ang kasal mamaya. At nandito na pala yung magiging asawa ng pamangkin ko mga katupay. Hello. At siyempre congrats sa hi guys. Shout out. Shout out. Sige. Ayan mga katupay, ito si Mana, yun ang nanay ng ikakasal ngayon. At yan naman ang tatay mga katupay, Mana Susan at si Roelio Prado. Yan ang magulang ng babae na ikakasal sa araw na ito mga katupay. Hello, Mano. Yan. Alright mga katupay, abangan na lang natin mamaya yung magaganap nitong kasalan mga katupay. Siyempre dito sila maglalakad. Bibidyoan natin mamaya mga katupay. Yan sila lahat mga katupay ay side sa babae. Yan, yung may karga ng bata mga katupay ay kapatid yan sa kakasal ngayon mga. At saka yung isa nasa right side mga katupay, kapatid yan sa babae na ikakasal ngayon. Ayan na ang ikakasal mga katupay, ayan na. Hoy, yung anak ko nandito, musta? Gwapo-gwapo. Yan na mga katupay. Yun, yung lumabas una sa kotse ay kapatid pala yun. Yan, hello pamangkin ko, hello. Nandiyan na pala sa loob mga katupay ang ikakasal mga katupay at hindi pa siya lalabas.
Santo. Amen. Ang kapatawaran ng ating Panginoon sa Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang liwanag ng Espiritu Santo, naway sa inyong lahat. At sumayin. Mga kapatid, ngayon po ay gagawin natin ang pag-isang din, Ginabernade at Michelle. Ilisama natin sila sa ating panalangin upang magiging ng masaya at matalumpay ang kanilang pagsama. Sinasimulan natin ang pagdiriwang nito sa pag-amin sa ating mga kapitulan at kasalanan. Diyos na pag-ibig ni Kristo. Dahil ang paglalaking nagmamahal sa kanyang asawa ay nagmamahal at inaalagaan. Gaya ng ginagawa ni Kristo sa simbahan. Tayo mga pag-ari ng kanyang katawan. I feel God's love because God Himself is the hope of that love here is the deity of God, of God, and we are making it share upang namin ang lagi sa nanti masalah sa share. Kung siya wala pa sa inyo, yung palito ang mga sulitin, kaya ay makamalit ang Tuhan ay ang taon ng birthday. Bukal pa sa inyo, ang palito o ang mga sulitin na ulan ng simbahan at sa bayan na mga masangin ng mga pagkakin na mga sulitin ay pagkakaluhan kung may kapal. Pwede siya sa mga tumatanay ko ang asawa si Bernie na tumulong din na pag-inulit sa sarili ng aking simbahan. Kung puso mo pinagalo ang iyong sarili sa kanya bilang may bago, nakatanda ka ba rin sa piling niya ang pananagutan ng buhay ng asawa? Nakatanda ka ba rin sa piling niya ang pananagutan ng buhay ng asawa? Michelle, isuot mo at pakainanan ang singsing na ito na siyang tanda ng aking pag-ibig at katapatan. Michelle, pinapangako ko sa harap ng Diyos, hindi kita pagtataksilan. Michelle, mahal na mahal kita. Hanggang sa wakas ng aming buhay. Amen. Sa hirap at ginhawa. Pinanawa ng Diyos
sa dinaanan kapis. Manalangin tayo sa Panginoon. Isinasamo namin kami iyong bibig. Pagkita na aming Panginoong Yesu Kristo. Sa mga harap aming kinalalikan, ang tagapagligtas aming Yesu Kristo. Kasi iyo ang kaharian at ang matutunan at ang kapangyarihan pagod sa walang hanggan. Panginoon Kristo, sinabi mo, na pinahulog mo sa banal na pagsama at yung pinapagsalo sa pagkain iyong nagkakaisa ang binibigay sa pamamagitan ng Panginoon sa inyong mga pangusa. Amen. Give them peace to bride. Tupay, dito pala ganapin yung venue sa Winnie Castillo Welfare Complex mga toy. Dito yung venue gagawin mga toy. At siyempre papasok na tayo. Ang pamangkin ko nagpabinyag. Hello! Saan baby nyo? Ayun, yung nagpabinyag sila mga tupaya. Baby nyo.
Son, and Holy Spirit. Heavenly Father, we thank you for all the blessings that you have bestowed upon us.
din. Dapat daw ang lagi niyo maalalahanin yung magandang pinagsamahan ninyo simula para kung kayo nagkakagalit, hindi niyo iintindihin kung ano yung sitwasyon nyo ngayon. Tama naman yun. Pagka kayo nagkakagalit, magkagalit na lang kayo. Oo, magsigaw kayo. Oo, pero kung tapos yung magsigawan, magkabaling kayo. Magkakusap kayo. Huwag kayo habang panahon magkagalit. Puro magaling talaga yung sinasabi natin sa inyo, ha, pare? Puro magaling, diba? Oo. Kaya kailangan laging maayos ang pagkasama. Laging iisipin na maganda ang buhay kapag maayos ang pagkasama at hindi kayo laging nagkakagalit. Pasensya. Magpapaw kayo lagi ng maraming pasensya sa inyong mga sarili. Lagi inyong isipin na pagka kayo nagagalit, ay kailangan po ng pasensya. O, pasensya ha, laging pasensya. O, kasi, hindi yan sermon, sinasabi ka namin yung katotohanan, di ba Mare? O, sige ko naman ang sinasabi ka namin. Salamat yung sa anak mo. Alam mo yung mga pagpapagod. Maraming po salamat dahil dumating kayo sa kasanayan natin. Pero ito lang ang sabi ko sa akin, ay bigyan ka na may bigyan mo kami ng atis. Kaya, maraming salamat. Ako lang daw ha, kahit kayo na yung mauna sa mga ato ninyo. Ayan. Salamat po muli sa inyo, sa inyong pagkalon, inyong ina, sa lahat ng bisita. Salamat po. Oh. Sa lahat ng mga nandito rin na dumadalo sa katiyak ito, mga ninong sa Manila, maraming salamat na nandito kayo. At sa inyong mag-asawa, sana magsasama kayo na forever and ever. At saka, may tama ka sabi ni Paris Gaspatin. Bigyan mo na kami ng ako maraming ako. At saka isa pa importante na dito ito. Halimbawa, diyan kayo mayaman na meron tampuhan, kahit kaunting diferensya, yung galit-galit, ang payo natin yung talaga. Huwag yung pabuti ng kinabukasan. Ayusin ninyo sa araw na yun na hindi nyo pag-unawaan, ayusin nyo. Yan lang ito sabi. Salamat at pagpalain kayo sa oras ito.